Mega shoutout po sa inyo lahat mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kaibigan sa inyong support sa aking channel. Thank you, thank you. Shout out po, shout out. Akit lang po kayo dyan mga kaibigan sa gustong market po. May hagdanan po tayo dyan. Bonso Giselle, Miguel shout out. Sa lahat po naman dyan, Miguel shout out po sa inyo lahat. Sa gusto po nga market po mga kaibigan, nandiyan po kayo hagdanan po dyan. चलो पकाओ काची बना Shout out Sir Ismail. Ayan. Hindi kami sa pa sila mga kaibigan. Shout out para Ismail. Shout out Maramor. Ayan. Hindi sa sila lahat mga kaibigan. May ganun po tayo dyan. Mga gusto nyo makyata. Libre lang po yung danan dyan mga kaibigan. May shout out Giselle Bonso. May shout out sa dyan. Bluetooth mode. Ayan, I love you, goodbye. Sino yan? May shout out sa'yo. I love you, goodbye. Connected. Good morning sa'yo. I love you, goodbye. Bakit nag-I love you, goodbye? Shout out sa'yo. I love you, goodbye. Marimor, shout out. And sino ba yan? Si I love you, goodbye. Si Ma'am Chris. GBB Vlogs. Ayan, ayun oh. May nandun naman si Idol DJ Heart. Walang sawang palipad ni Idol DJ Heart. Maraming salamat Idol DJ Heart sa iyong walang sawang palipad. Thank you. Ayan, may jacket ka na po at GBB Vlogs. Magbaba lang po kayo ng mga ano dyan. Maglapag lang po kayo dyan. Ayun oh, si Idol DJ Heart. Idol DJ Heart. Sana po Idol DJ Heart, maulanan po kayo at para marami po kayong ma-share ng blessings nyo. Maraming salamat talaga Idol sa support. Thank you. Baka gusto mo makiat Idol DJ, may ano po tayo dyan. Hagdanan ng kapin po. Support po naman po mga kaibigan kay GBB Vlogs po mga kaibigan. Nandito ako sa bahay mo Sir GBB Vlogs Tor Cavite, Tolimeri Batangas. Oh, Tolimeri Batangas ha. Mahal amor RDM magalo sa to sa yan para parang Arsenal na yan. BGB lang tol Ricky, ligo pa katapos lang maglinis ng at panglayan. Maraming salamat Idol DJ Art sa iyong pakulay ng aking buhay. Thank you.
Sa lahat po ng ka-BGB dyan, Miguel shout out sa inyo lahat, sa mga kaibigan natin na mga OFW na mga busy pa ngayon. Ingat-ingat po kayo sa inyong work, mga kaibigan na. Maraming salamat Idol DJR sa iyong pag-support sa aking channel. Dito ako sa GBB Vlogs sa bahay mo. Tor Cavite to Lemery. Nakatira ko diyan na GBB Vlogs sa sa Lemery, Batangas. Sa may Taal. Taal ba 'yun? Ayan si Idol DJ Heart. Ayan, may camera tayo. Ayan si Idol DJ Heart. Welcome Idol DJ Heart sa aking live. Maraming salamat po sa iyong pagpupunta, Idol. May kakanta na naman tayo nito. Ayan, Tol, tambay muna sa kita. Sige, Idol. Tapos lang mag-linis. Sige, Idol. Uy, kanina. Para meron tayong echo. Baka sa akin hindi. Parang sa'yo. Ay, tanggalin ko yung headset ko, Hindi. Sige. Try mo nga, Tol. Wala na. Ayan, wala na, Tol. Wala na. Wala na? Naka-stereo ka ba, Tol? Wala. Ano yun? Hindi ko ba? May doubling kita tayo. May galo charot na natin siya. Meron pa, Tol. Ano kaya ito? Wala naman ako na. Ayan, tapos na ako sa iyo. Tor Cavite to Lemery. Hello. Ayan ako na. Ayan, may galo charot na natin siya ba? Hindi pa rin nakapag-ayos. Tingnan nyo. Maganda mga idol Sabi mo ligo ka pa, nakapaligo ka na pala Hindi pa, kakatapos ko naligo sa kanila. Ay, nagluluto. Sa laki na yan, hindi ka pa naligo na yan Nagluluto pa lang ako Partida pa yan. No. Hindi pa naligo si Idol DJR. Sige, kanta tayo. Sino ako? Ikaw, kanta mo na. Gusto mo? Kanta mo na dyan. Habang hindi pa yung Sige. Maraming salamat. Congrats sa yung pagkapanalo Maraming salamat sa support. Welcome, Tol. Welcome. Always naman, Tol. Katama na tayo. RD, tamsak po. Ayan si RD. May gamit sa sa'yo. Giselle Bonso. Ayan, may dalang dyan. Giselle. Amor, diba may doble yung salit na yung pinabasa nyo? Meron ba? Meron baka dito sa kasama ko mga hindi Tol, baka nakabukas yung yung YouTube. Parang yung headset ko, wala tinanggal ko na di baka nakabukas ang isang mo, YouTube. Kabukas mga cellphone ko kaso wala namang boses. Hello. Meron pa, Meron pa rin? Ay, meron ba kayo narinig na echo dyan? Dito sa akin wala naman Ayan, Tol. Sige, ako mo. Dito na tayo. Para matuwa. Umpisa na natin, Tol. Sige. Banat, Idol. Kantahan na natin, Tol. Welcome, Giselle Bonso. Pag-ising. Ito na para sa inyo lahat. Baka sa yung yan sa wala Tol. Gusto mo ano yun? Bonso, shout out. Hello, Kuya Ricky. Hello, Ate Deji na maganda. At hello, Ate Grace. Patamsak po sa premiere ni RDA. wala ka daw harang. Kuya Ricky, ba't wala kang harang? Hindi ko yata nalagyan
Kaya harang Kalimutan ko. ko. Ganyan talaga pag in love. Siguro ganyan, nakakalimutan ko. Yeah. Sana all in love. Yeah. Dalawang in love ah. Sana all in love. Ikaw idol. Ikaw yata yung in love idol eh. Agoy. Manod, in love. May Batman yan siya eh. Uy, Sana all in love. baka mamaya may manligaw pa dyan sa akin. Hindi naman naman to. Manahimik ka dyan. Behave. Hindi. In love ako sa siyempre sa mga tropa, sa lahat ng Amatol, kantahan ko na to. Naadik ko yung idol sa ano, sa mga tropa. Oo naman. Tropa pa lang, busog ng pagmamahal. Patamsak po dyan, mga kaibigan, kay RDE, mga kaibigan, sa kanyang premiere. Panikit na rin po dyan, sa mga hindi pa po nakadikit dyan. Yan ang nato si ano. Nasa work ka. Kaya ano lang, dito sa bahay. Mamaya pasok naman ako, mga alas 3. Uy, sana all pumapasok. Ako next week, tuloy-tuloy na Oh? Wala nang mag-white eh. Sabado sa linggo po. 100 national minute to whole network. Ayan, kanta muna tayo. Wala na si 1 GB local social media. Kanta mo na, idol. Sige. Mag-i-echo kasi tayo eh. Nakanta. Hindi ko alam kung saan nag-echo ba. Dito sa akin, okay naman. Sa akin, wala na ako dito. Ano eh. Hindi. Pagkanto mo, subukan ko. 22. Mag-i-echo na tayo. Ayan o. Nag-echo eh. Date 21. Nag-i-echo talaga, Tol. Hello, Tintin. Ayos naman kayo, Giselle. Hindi ako nag-echo. Punso Baka sa Giselle. mic mo, Ate DG. Okay na. Okay yung mic ko. Side shift. Nagdodoble tayo ng salita, di ba? Oo, nadudub. O sige, ano ha, mag-limit ako tapos try mo yung salita Giselle ha. Yoho. Paano na, Giselle? Okay na. Punso. Hindi ko na magsalita Batman. Batman. Okay na, idol. Hindi na nag-echo ah. Hindi, susubukan ko mag-mute ha, tapos Giselle, tingnan mo ha kung doble salita. Giselle, kami may nag-ano rin, may nag-away ng bata na to. Punso! Bakit? Oh, magsalita ka, mag-mute ako. Sige. Sige, magsasalita ako. Hello guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Ipakikilala ko po ang aking napakagandang ate, si Miss DG Heart 29 Vlog. Kung di pa po kayo nakadikit sa kanya, dikitan nyo na. Malooy. Parang nasal yun ah. Okay na ba yun? Akala ko 29 years old. Tapos, ano, sexy, maganda, dapat ganun. Pag-introduce ba? Introduce ko pa. Hmm. Thank you, GBB TV Vlogs. Padikit naman po sa nakapin kay GBB Vlog mga kaibigan. Diyan po, nakapin po yung mga bahay niya mga kaibigan. Padikit naman po dyan. Baka gusto nyo dikitan rin si ano, si Miguel, shout out sa iyo, Ma'am DG Tintin Heart. ng Cams Vlog. Ayan. Dito sa amin wala nang iko dito. Sa iyo ba, Bonso, nang iko ba dyan? Salita ko? Hindi naman. Ayun, idol, kakalagay ko lang idol ng ano, harang. Ayan, magkanta nga tayo. Subukan ko magkanta kung magano mga tayo. May iko.
Eh? Kung mag-ito. Ma'am, Tintinan Counts Vlog. Miguel sa tayo, ma'am. Tintinan Counts Vlog yan. Agoy, Hindi iwanan namin ko sa lang mama. si Ricky ha. Shout out si Koy DJ Maraming salamat Hart. sa pagpasok. Na boses. Ma'am Grace, Miguel sa tayo yan. Walang si Yan o, Ricky. sarang na daw. Ayun, narangan na. Maraming Iwanan salamat. ko lang si Ricky, mapakain mo na akong family ha. Sige. Maraming salamat ha sa iyong support. Thank you. Welcome sa Ricky. Sige. Chat-out mo lang sila Bunso ah. Thank you sa pin. Walang naman po, GBB Vlogs. Here. Makipagdikitan ka lang po dyan. Dikitan mo lang po yung mga ano dyan, mga legit po yan, mga kaibigan natin na nandyan. Dikitan mo rin yan, Unahan mo lang po yan. GBB si Ate DJ. Hindi tayo katagot diba? Once I did love, broke the season. I get to get rough when I hear the gloves. But we took away and we have one. Oh girl, you'll understand if your heart was mine. If we had an exchange of hearts, you feel the beat with the memories now. If we had an exchange of hearts, I never wish I only heart to be. It's not your fault, I choose to play the fool. One day may come when you'll be in tune. Then your heart will break and you'll feel just like I saw. If we had an exchange of hearts, then you'd know why I fell apart. You feel the pain when the memories come. If we had an exchange of hearts, we'll find on the table and don't unbelievable, find a new romance. And then you'll remember my love, what I did then. You live for a second day. Ano naman tayo sa mga ating at di tayo marunong kumakaba. If we had an exchange of hearts, then you'd know why I fell apart. You feel the pain in the memory come. If we had an exchange of hearts. Franz, yes, saka ka, pre. Saka ka, pre. Franz Casey, Miguel sa tasayan. Sa Chief Davao Division, maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa mga parang araw niyo mga kaibigan. Ha? Padikit naman po dyan sa nakapin mga kaibigan. Sa hindi mo po nakadikit dyan kay GBB Vlogs. Maluoy naman po tayo. Idol, okay na? Ngayon to, subukan na. Ha? Ayan. Hello, Chef. Ako muna kanta to.
Simula sa pag-ibig, ibig kong tutusin. Gusto na simulan umalis, kaya naman pagkakasali. Nabibigyan ng lola, wag ng sinom ng cerveza. Hindi bangata, magpapit ka na mula. Pero ngayon ay lola mahingin ng pagkuman. Ayan ang lahat, tumataas na ang angat ko. Kasi lang mag-ako, mag-angat. Amor. Hindi pa rin ang di kumain, basta't may tumang nakain. Ang sabi ng lasingero sa amin, pare, sumagda muna. Kabinibili na ng lola, huwag nang uminom na cerveza. Ito'y hindi inuming pambata, magsoplis ka na lang muna. Pero ngayon ako'y matanda na, lola pahingi ng pangtoma. Oh nako, nahihilo na ako. Kasi laklang maghapon, magdamag. Sisi Animor, Sisi Jenjan. Kabilin-bilin na ng lola, huwag nang uminom ng cerveza. Ito'y hindi inuming pambata, magsoplis ka na lang muna. Pero ngayon ako'y matanda na, lola pahingi ng pangtoma. Oh, Diyos ko, nasusuka na ako. Kasi laklang maghapon, magdamag. Binibibi, Mayor, si Bon. Diba? Natapos na. Kumising na ba kayo lahat? Si Jenja nakit ka. Asa na si Tol? Tumahimik ka. Hanap tayo na tulog. Iyaman mo na si Tol dyan. Wo warst du? Wäre gerne feiern. Parang. Jetzt bei Mömax im Trendmöbelhaus mit den Möbelgutscheinen bis zu 250 Si Jenja, si Animal akit kayo. auch online. Samahan niyo kaming dalawa ni Tol. Akit kasi si Jenja. Samahan mo kami. Hindi si Heart kanta. O makit ka muna, kakantay ko yan.
lahat. Sige nga, tol. Buksan mo nga, tol. Si Jen Jen. Tol. Magbukas ka na. Subukan mo na. Bilis. Si ano mo rin ka rito. Dali kakantahin ko yan. Pagsubukan mo nga ulit. Magbukas ka. Mag-ano ka nga. Mag-on mic ka. Pamahimig na naman sila. Sa akin yata yan, mana. Pag nabukas ako. Baka hindi, makabukas yung experience sa StreamYard. Sige, ikaw lang kanta, idol ha, kasi pangit yata sila akin. Hindi, yung StreamYard ko, yung ito, echo cancellation mo. Yung? StreamYard. Anong gawin? Echo cancellation mo. Saan nakalagay yun? Di ba punta ka sa StreamYard ko, tapos punta ka sa settings? Babalik pa ako doon, papatayin ko pa. Bakit papatay mo? Iyak sa StreamYard, di ba? StreamYard. Oh, punta ka sa setting ng StreamYard mo. Setting. Ayan. Tapos may nakalagay dyan na mic, di ba? Mic, Sa wala audio. namang mic ah. Sa audio. Audio. Tapos echo cancellation mo. Echo cancellation. May check kasi siya eh. Patayin ko yung check. Ay, nasa echo cancellation ko na. Oh, may check siya eh. May check. O, bakit gano'n? Parang may echo ko. Galing, energetic mo si Heart. How to Pwede siguro tanggalin no? Tanggalin yung echo cancellation. Hindi siya naka-stereo, tol? Hindi. Naka-ano siya. Naka-blank pa yung stereo niya. Baba Naka-check ka muna eh. Yung echo cancellation niya. Baba ka Naka-check. muna. Baba ko, sige. Sige, baba ko. Kayo na lang muna dyan ha. Pinababa ka talaga. Sige, kayo muna. Bumalik ka ulit, ha? Umakyat lang para pababain yung host. Ano daw yan? Ibon. DJ Heart po, ha? Ayan, hindi po DJ Love, ha? Breathless. Sige po. Sabi ko, maliligo na ako sa bahay. Napaupo na naman ako dito. Meron pa naman akong live ngayon. Kakantahan ko muna si Tol ng ilang habang nagluluto ako. Di ba, hindi pa ako naliligo. Maniligo ka ako eh. Yan, umanda ka dyan, ha? Eto na po sa'yo, para sa'yo. Si Melanie MLS host, mga gwapo na co-host. Mas maganda ka sa amin, si Melanie. Eto na, para sa'yo. Kaya nga the daylight standing slowly. That time with you standing still. I'm waiting for your only. The slightest touch and I feel free. I cannot lie.
Hindi, tol, kahit nakakabukas yung mic mo, tol, wala na tayong echo. Okay ka na. Tol Ricky. Laro pa ako si Heart. Bakit? Pate ka lang. Ayan, tol, banatan mo yan. Ayan, di ba? Okay na, tol. Banatan mo na dyan. Sige, babanatan ko itong mga to nandito sa taas. No? Sige, luto ka muna dyan, tol, ha? Hayaan na natin siya magluto. Pagtapos siya magluto, ako naman ang maliligo. Hayaan na natin siya bumanat mag-isa. O nga pala, yung luluto ko rin pala.
Nagbalik ka na dahil ka na ba? Habang nagluluto si Tolo, diba? Pag natapos na siya magluto, siya naman dito. Ako naman maliligo. Kasi may live tayo. May live ako ngayon. Kaya maga ako gumising. Fighting pag ang Ricky. Salamat sa kasi Milano sa iyo pa-party. Ano nga? Ricky. Salamat. Lahat ng taong tulog. Run! Song for the broken hearted. The silent prayer for the plague parted. I can hear just the pain from you're gonna hear my voice when I shout it loud. It's my life, it's now or never. Bodies can live forever. I just want to be while I'm alive. It's my life, it's like an open highway. Like longing that I need in my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life. For the ones who stood their ground. For Tommy and Gina who never back down. Tomorrow's getting make to mistake luck. Even lucky can make your break. It's my life and now or never. I am gonna live forever. I just wanna live a lot my life. It's my life. My heart is like an open highway. Like a promise and I did my way. I just wanna live a lot my life. 'Cause it's my life. Every time when you call me out, don't leave, don't break, baby, don't back down. It's my life and now or never. 'Cause I'm gonna live forever. I just wanna live a lot my life. It's my life. My heart is like an open highway. Like rockets and I did it my way. I just wanna live a lot my life. It's my life. And I want to never, never gonna live for. Ano na, Tol? Okay ka na ba dyan, Tol? Grabe si Tol mo. Ang tagal niya magluto. Samantala ako din niluluto ko nang piniliwang ko lang din. Si Jen, di may ka nag-resyal sa dyan. Paos sa live.
tol na hindi ko pa nakakata. Pinakanta ko na sa live mo ha. Para lang bago-bago tayo. Anong tambay lang guys? Walang tambay-tambay dito, Iran. Salika na rito, tol. Yan, kanta mo naman si, Terorite. Uy guys, daog na kayo, uy. Samahan nyo kami din, uy. Maluoy. Yan. Pag hindi ka nagsarita, sinasabi ko sa'yo, yari ka sa akin. Tinakot, Tol, matulog ba nandito sa taas? Kaya sinasabi ko sa inyo Ay, Tol, yan. I love you, goodbye. O diba, lahat sila tulog. Tol, yan, magsalita naman kayo. Titingnan ko yung niluluto ko. Maluoy kayo. Patututug ako kayo habang wala sila. Mamaya ka na lang kakanta nila. I shall return. Baka masunog yung niluluto ko, yari ako sa aking anak. Ito na yan. Mamaya magsasalita rin yung dalawang yan sabay pa. Promise. Als ich klein war, gab es eine Revolution.
Anfangs sah man nicht viele Elektroautos. Und jetzt? Franz, anymore for Vida Emeresto. Agoy. Ayan, dyan na kayo ha. Baru jadinya usahanya nah mau baganggal. Sekarang so ada pasangan baru jadinya usahanya nah mau baganggal. So ada pasangan baru. Coba dengar di lagu. Ayos yung host mo. Nandiyo sa baba. Salbahe ko ah. Mag-lamp song naman tayo. Del Roda, mega shoutout sa'yo dyan. Lahat sila lang ako. Para hindi mapaos. Del Million in the house, mega shoutout.
mamaya sa live ko, wala na akong boses. Kabawa naman. Ayan. Maraming salamat, Idol. Sinalo mo yung live. Wala nang problema. Lagi naman eh. Okay lang yun, Tol. Uy, tropa. Salamat. Man, basta tropa natin, why not si support tayo dyan. Salamat. Ayan. Ayan, Pahinga ka muna, sige. Magandang boses niya. Natago lang. Yun o. Ikaw, Tol. Kaya na boses ni Tol Ricky, ayaw lang ilabas. Totoo yan, guys. Maganyan, Idol. Nakakaya naman, nakakaulaw ah. Hindi totoo naman. Sige. Subukan natin. Kumanta. Ito na po sa mga boses ko mga kaibigan. Too many billion people around the planet. What is the chance in heaven that you find a way to me? Tell me what is this sweet sensation? It's a miracle that happens. So they search for an explanation. Only one thing it could be, that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. It was the powers of the universe conspired to make you mine. Until the day I die, I believe that I was born for you. So many foolish people trying to come between us. None of them seems to matter when I look into your eyes. Now I know why I belong here. In your arms I found the answer. Somehow nothing would seem so wrong here. If we only realize that I was born for you, and that you were born for me. I think this man Lord, this was clearly meant to be. What you have the world could never understand, forever take away. Till the day I die, I believe that I was born for you. Sama kira hindi tayo professional na singer. Sakit sa ulo. Maraming salamat sa lahat na pamamalakpak at sa nagbisita sa akin live ngayon. Maraming salamat talaga sa inyo mga so walang sapang suporta nyo. Maraming salamat talaga. Bunso Gisil, mabusing din niya biyaro ng Spread Love na ano, ng founder ng Spread Love, si Busing din niya biyaro. May love story dyan lang. Salamat sa sulit na suporta ng ating grupo. Thank you. Sa mga bisita namin, na mga kaibigan namin, maraming salamat sa inyo. Sa walang sawang suporta nyo sa aming grupo. Spread Love. Ask me if I love you, and I told my reply,
rather hard to hide his sleep than sleep to read a line. I know I will judge you with what you see or do. I'm only just beginning to see the real you. And sometimes when you come, the heart is this romance, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I come, till we both break down the drum. I wanna hold you till the feel me inside. Petang-petang po, kaya kini natin kay Bull Rotor. Tragedy, nothing is a problem, but nobody's security. Something for me survive. And there's another writer still got reading my dreams. You can was my death, still tragedy by yours. Sometimes when you come, the heart is still so much. I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I come, till we both break down the drum. I wanna hold you until the feel to me inside. Times I'd like to breathe you, I'm ready to me. At times I'd like to reclaim I told you in this dream. At times I understand you. I know how hard you try. I watch my love romantic, and I watch the pass me by. Times I think we'll miss this, still such simple way. A brother or a sister, not with the past you first again. Sometimes when you come, the heart is still over. I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I come, till we both break down and cry. I wanna hold you till the feeling inside. Ma'am Jinit, maraming salamat, Ma'am Jinit. Maraming salamat, Ma'am Jinit, ha. Saya papasok mo, Ma'am Jinit. Thank you. Maraming salamat po sa lahat po nang dito ngayon sa akin live. Thank you, Ma'am Jinit. Vlog, TV vlog. Ayun, nagbalik ka pala ng ano, pangalan. Ala. Saan tayo? Saan to? Maraming salamat sa inyo lahat dyan, mga kaibigan. Patamsak naman po dyan sa premiere po ni Paring Roto. Meet ko, Rapul Pack. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Jinit, TV vlog. Galing. Sa lahat po na nandito sa ngayon sa akin live, maraming salamat po sa inyong pagtyaga-tyaga dyan. Thank you. Sa mga kaibigan ko na mula noon hanggang ngayon, nandiyan pa rin. Maraming salamat po.
Magdikita lang po kayo mga kaibigan ha. So hindi pa po magdikitan, magdikitan muna kayo dyan. Nasa Pinas ka, hindi pa, nandito pa rin sa Saudi. Maraming salamat sa bisita mo sa akin na live ha, Ma'am Jeanette TV Vlog. Viral tayo magkita-kita sa mga live ha. Si Ma'am Tin, nandun na sa si Christine, nandun na sa Pinas. Ganun na yan. Maraming salamat sa lahat na nandito sa akin live. Thank you. Maraming salamat at ibad. If my love wasn't here with me tonight, I would leave with you for just a little while. But I love you the same as I love you now. And I'm sorry I can't be with you tonight. But I want to hold you in my arms tonight. Baby, I would think the chance, 'cause it would be right. Midway, we meet again some other time. Kami nakler, nagasutot. Cause tonight, I only share my love with you. Please understand my situation. I love you, but I can't be with you. If I could be in the places at the same time, believe me, I would share my love with you. Ang Elisa, pag gusto mo kumanta dyan, meron pa tayong mga nagtaan dyan na mga galing eh. Galing. Nagdalo sa lahat, Rama, Ginit ko din. Ay, magdikita na po kayo dyan, sabi ko magdikita niya, magdikita na po kayo dyan. Oh, please understand my situation. I love you. Siya ka update, kata ka. Kagain with you. If I could be in the places at the same time,
me, I would share my love with you. Believe me, I would share my love with you. Believe me, I will share my love with you. Ayan, maraming salamat ha. Maraming salamat sa Bukakyat, Ma'am Ginit at saka Chip. Maraming salamat sa inyo. Mega love shoutout Sir Ricky at sa lahat ng mga co-host mo. Mega love shoutout po. And si G of DPBSO. Mega love shoutout po, ma'am. Ayan. Sa wakas, naka-akyat na rin ako sa iyo, Sir Ricky. Maraming salamat ha. Hindi ko expect na makapunta ka. Salamat. Yan, nakita-kita kasi. Nag-scroll ako. Yes po, ma'am. Thank you. You're complete po. And shoutout po ako dyan sa baba. Sino-sino sila. And mega love shoutout po. Ayan. Gusto mong mag-alay ng magandang kanta dyan, ang boses mo. Ilabas mo. Oh my God. Wala akong talent yan. Ba't naka-off cam kayong lahat? Ganun eh. Nahiya. Boses lang. Dapat ikaw, ano mo yung mukha mo. Pakita okay sa lahat. Pangit ako, pangit. Ay, sus! Wala namang ginawa na gustuhan yung live ko. Alis sila. Grabe siya. Di ko kayo marinig. Sabi ni Chief of BSO. May diferensya yung ano niya eh. May diferensya yung ano niya. Ewan ko kung headset o cellphone. StreamYard, siguro ang diferensya. Kamusta man ikaw, Ma'am Jeanette? Kamusta man? Ito, okay lang din. Nandito pa rin sa ating bansa na kung saan nandito tayong dalawa. Anak na siguro yung sinasahod mo, no? Laging dami mong tao, laging tao sa ano mo, sa live mo. Ano? Marami ka laging bisita sa live mo, Sawa ng Diyos. Okay lang din. Ngayon talaga magmaganda ba? Maraming mga friends. Friends. So, karamihan ay boy. Yeah, support to each other lang naman. Pag may time ako, nag-iikot ako yung mga laging nagpupunta sa aming live. Tapos ayun, pag may time ako, nag-iikot ako din. Tapos minsan, yung hingi ng tulong, nag-play din ako sa kanila. Ng WH. Yan, okay yan. Maganda yan. Kasi may group lang din kami. May team din kami, di ba? Ayun, tumutulong din naman kami. Piniplay namin yung para madali lang. Baka pwede naman, play mo ako para mamuni din ako. Ay, ano ka na monetize ka na, di ba? Pero nung nakaraan na i-play ko yung all videos mo hanggang sa nagtapos ko. Pero delikado you're welcome din, sir. Salamat din kaya nung nakaraan nag-sponsor ka sa akin. Ayan, successful po yung naging mini birthday celebration. Ngayon lang ako sa iyo nakakapagpasalamat ng to the highest level. Ayan, thank you so much talaga. Congrats sa naging successful yung congrats. Thank you so much din talaga, sir. Ayan, sa mga team kamahalan ko din, sila din kasi yung laging nandyan sa akin. So, hindi maging successful kung hindi din dahil sa kanila. Diba? Ayan, si Amor Jardine Vlog, mega love shout out. Sir Park Bowl, so shout out. Ayan, wash out, sabi ni Amor Jardine Vlog. Yan mga grupo namin yan. Team Spread Love. Yan mga grupo namin. Sa One Love, Spread Love. Kateam kayo ni DG, no? DG Love. Iba sa kanila, One Love. Sa kanila kami, Spread Love lang. Separate? Iba pa? Social sa kanila. Social kami, 4 lang yung namin, grupo.
Sana all. Spread love. Talaga ba may love? Oh, may love. Yan. Kami talaga, ang team kamahalan namin, originated is kami lang talaga tatlo. So, mag-partner kaming tatlo. So, may mga kanya-kanya kaming mga obligation. Tapos, then, sa aming tatlo, ako laging nagla-live sa kanila. Paangat short videos kami. So, yun, pag may magbibisita, kung sinong gusto, ipapaangat ko yung channel nila through videos, ibababa ko sa kanila din. At the same time, nagpa-play din kami ng pabingo, nagpapag-games kami. So, ayan, may mga prizes through GCash din. So, every month, 15th day of a month, nagpapa-giveaways for members, especially sa mga members, ayun. Kasi yung mga na-ano din natin, yung mga sharings of blessings nila, binabalik din namin every month din. Ayan. Pasupport mo na sa mga naka-premier, sa premier po, pasupport po ng aming kagrupo, si Ma'am Bitsay Channel, ayan, Bitsay Channel. Nakapin po siya. Ayan, Sir Ricky, minsan binaba kita, hindi ko alam kung makikita mo. Mayroon ako nakita ng Ginit, mayroon ako parang Ginit, mayroon ako nakita. Salamat salamat sa support. Pag from Team Kamahalan, galing yun sa amin. Kamahalan, folks. You're welcome, sir. Ayan. Siyempre naman, di ba, from the start, kayo talaga yung nag-ano sa akin, nag-approach dati na, mag-ano ka? Mag-YT ka na rin, ma'am. Ano sabi ko? Ayoko kasi wala naman akong talent talaga, di ba? Pero, ayun, kayo talaga yung sobrang nagpapa-inspire sa akin na nagpapamotivate na, mag-YT ka nga, ma'am. Mag-YT ka. Tapos, ayan, nandito na nga ako. Ayan, salamat, Sir Ricky. Nandiyan ka na sa TokTok. Ubat Channel TV, hindi ko sa tatay, ma'am. Ayan. Congrats, Congrats. Oo nga, Sir Ricky, hindi ko talaga inaasahan na maging ganito ako. Na-achieve ko to in a short time, right? Hindi natin ang bilis mo nga eh. Ang bilis mo ni. Nakakuha lang ako ng mga legit friends. Wala akong katulad ng iba, diba? Na may boosting. Wala, mga legit friends lang talaga. Tapos syempre, puyat at pagod rin, puhunan. Ganyan talaga pag maganda, maraming tumutulong. Okay. Magandahan pa to. Magandahan to eh. Asay, Diyos ko. Pero hindi naman ako nakakalimot sa inyo. Pag may time, pag hindi masyadong busy. Yung nanay mo sila. Si Mami Ro. Hindi siya muni na siya, pero hindi niya tinatrabaho yung channel niya. Parang natutulog lang. So, yung isa namin, parang yung naging boss namin na tumulong sa amin pag-grow sa aming channel, parang siya yung humawak sa kanya. Tsaka yung channel, para hindi mamatay. Ako nga ilan lang yung videos ko. So, ayan, para lang ako, palagi lang hindi naman all the time. Every week may live ako. Once a week lang mangyayari, tapos lipat na naman ako sa ibang channel ng ka-friends ko. Nandun kami. Ikaw live? Ako nagla-live lagi. Kung mapapansin mo, kung mapapansin mo, parang diba, iba't ibang channel ang hinahandulan ko. Galing mo Ikaw na ngayon yung boss Ikaw na yung boss ngayon Ala ka, hindi naman. Ayan, si Ryan Daliba official, biga love shout out. Ryan, kami sa premier na ni Bitsay Channel. Kaso wala yata siya, walang mga jacket Maraming salamat talaga, idol, Ma'am Jeanette. Ayan. You're welcome, sir. Hindi mo kasi ako ma-notify, hindi mo kasi ako i-chat, Ma'am Jeanette, baka ganyan. Pag free time ko, malay mo, makantahan kita. Ngayon, pwede ka naman yata manta ngayon Ala ka? Ano ba kakantahin ko? Hindi.
Mas maganda kasi Parinig mo na ng yung boses may ba? sounds. Nasa cellphone lang yung gamit ko. Mas maganda yung nandun sa Ah. laptop. Tapos, prepared talaga. Ah. Baba mo ako para hindi ko Ayan, nandyan. Baba May kasi. boses ka naman, Chief. Kami dito ano lang, kanta-kantaan lang kami. Wala kaming ginagawang kanta-kantaan lang. Walang palaro, walang paano. Ano lang, supportahan lang. Support daw. Mahirap lang yung Okay grupo na namin yun. kasi wala kaming pa-premyo. Sa Wala pa bagay sahod. talaga. Wala pa sa. Pero mas maganda talaga, sir. O, may mga ganyang pag-games din. Yung ganyan. Oh, maganda talaga pag games pag may pang-premyo kayo, pag wala kang premyo, di pangit naman. Pag-games ka lang. Oo, walang mag-hasty, di ba, no? Talagang Grupo mahirap. namin wala talagang wala. Minsan pag bira lang pag may palaro, pag pag may birthday, ganyan, special, yan. Pero yung every week, wala. Ano lang, lang ba, yung tulong-tulungan lang kami, ganyan. Mm. Kasi Ganun lang kami kasi mas maganda kasi yung may pag-games kayo. Tapos if ever nakasahod na kayo, sir, mag ng counting budget lang. For example, 1.5 or 2. Tapos i-separate mo, tapos ipag-games mo sa lahat ng mga members mo, sa lahat i-share mo lang, pero i-throw entry mo. May iba members or non-members magbigay ka ng price din nandun, pero kailangan may attendance sila. After that, may another games na naman, pa-entryhan mo, price is, for example, 500. Entry for 25, mga super chatters mo, ganun, i-entry mo rin yun, throw or rolita mo lang yun, tapos ayan, at the same time, nakapagbigay ka din sa kanila ng price, at the same time, may balik din sa'yo. Cycle lang yan, di ba? Yun kasi yung mga ginagawa namin. Pag ganyan. Okay lang din. Okay lang din yan. Pag games. Okay yan. Para may, pasalamatan yung pupunta. Oo. Ito sa amin, wala pasalamatan dito eh. Ay, grabe siya. Meron pa rin. Kahit walang pera, lagi lang tayo magpapasalamat. Yung puna lang namin dito, yung kapal ng mukha. Wala namang mukha, puros lang kapal-kapal. Joke. Ay, joke lang ay. Baka may ano dyan. Ang kulit ko. Ganun lang puna namin dito eh. Mga ayun, tuhan, ganyan. Ayan, Bitsay, full pack with Kalimbang, bagong kaibigan, natapos na lang ang premiere mo, wala akong panty. Uy, pantihan mo daw si Lalabs Beauty Mix Channel. Wala siya wala siguro siya, sa India kasi yan. Kaibigan natin sa India. Wala siguro sa ngayon. Napaka-supportive din yan, kaso wala lang siguro sa ngayon. Nakatulugan niya yung premiere niya siguro. Meron ding taga One Love na pumapasok sa amin, nakipag-play din. Sa amin doon. Si J-Lo. Sila J-Lo. Tapos meron pa yung mga babae yun, nakalimutan ko kasi nag-change account ako. Nag-change account ako sa FB, wala na. Nagbago na ako ng FB. So, iilan lang yung friends ko. Bakit ka nagbago? Para makalimot sa mga nakalipas na mga nakaraan. Totally, change. Ayun na, may kinakalimutan pala. Ngayon may bago na siguro, no? Wala, grabe siya. Wala akong bago. Sakit sa ulo yun. Bumitaw na sa dati, tapos magpapasok ka pa ng ganyan, ay problema pa rin yan. Wag na. Malay mo, mayroon dyan na seryoso, di ba? Naku! Maniwala ka sa Ricky, wala nang seryoso sa panahon ngayon. Anong wala? Mayroon na? Ala ka! Ewan ko lang. Basta, parang negative na ako dyan. Ganyan hanggang, tatanda ka na ng ganyan? Ay, hindi ko rin masasabi na tatanda ako na ganito kasi,
if God's plan, di ba, wala tayong magagawa. Pero for now, ay, mura parang hindi pa yata. Nakakasakit lang yan ang damdamin. Usapang pag-ibig pala to. Oh, Bunso. Usapang pag-ibig to, Bunso. Gusto mo makisali, Bunso? Oh, ali Si kayo. Bunso, Ay, ano akit yan? kayo. May Gisil yung pinakabunso namin sa grupo namin. Marami ng Sino karanasan si yan. Bunso? Kahit bata pa yan, oh. Sino? Bunso. Si Gisil Astronomo, marami na yan. Ikaw pa Si yung Giselle. advisean yan. Kahit bata pa yan, ikaw pa yung advisean niya. Sino at Titia, sabi ni Giselle. Oh, yan. Si Gisil. Bunso namin sa grupo, pero marami ng experience. Ikaw yung advisean niya. Char, sana all. This Pero time, ako Bunso, wala lang. Hindi na ako yan. Wala na akong ganyang pag-ibig na yan. Career mo na. Pas ka na sa pag-ibig. Self first. Okay, tama sa Know kaya. your worth. Tinan mo message nyo. Tinan mo, basahin mo yung message ni Bunso. Sa amin, kami lang ang nagpapasakit sa ulo ni Kuya Ricky. Bote. Kita mo yan? Yan, sumakit naman. Hindi, yung anime nga grupo parang lang na napapatawa lang yung grupo namin, mga kakatawanan, mga kulokoy. Yung grupo namin. Oo. Puro mga kingkoy ba, mga grupo namin. Wala kang ano doon. Pumasok kang normal, lalabas kang abnormal sa grupo namin. Ako, yes, madam. Ginito yan, tusok hanggang puso mo, bagong kaibigan. Ayan, sabi ni Ma'am Ibon, next vlog. Ayan, matagal ko na itong kaibigan si Ma'am Ibon eh. Hanggang ngayon, kaibigan pa rin kami. Butit, dinadalaw niya ako. Yes, kami ni Kuya Ricky dahil mahal kami niyan. Palakas si Ata Bunso. Ayun, maraming salamat sa inyo mga kaibigan ha. Kanta mo na ako ng isang awitin na awit. Nakatira kayo sa hintal. Ayun o, si mga panalos kanina na ako nanalo. Ayan, may pakulay. Panalo ko daw. Thank you so much. Ang Altia Skype Vlogs. Thank you so much sa blessings mo para kang Sir Ricky. Yeah. Kanta ka muna pa, Ma'am Jeanette. Bakit? Ilipat kita. Support lang kapatid at Ricky Barkili hanggang dulo. Maraming salamat Ma'am Ibon, next vlog Kata tayo ng ano. Kanta mo tayo Yan, Alex Juni Mix. Thank you so much. Sige. Sige, kata tayo. Ala, diragdagan pa. Maraming salamat thank you sa pakulay mo ng buhay ng live ko pala. Thank you. Mama youngest, till this moment, that I never see. Such a lovely queen from the skies above, till the deep is love. I've never felt easy like this before. In my love, you should spend my love. The picture of a sunset is the freedom of a thousand loves. Baby, you should spend my love. In around the world, when I meet you again,
It's like coming home to a place I know. When my love, yes, then my love, it's the picture of sunset. It's the freedom of 1,000 loves. Maybe you should take my love. Since you came into my life, the days before, or maybe black and white. Since you came into my life, everything has changed. Spend my love, yes, spend my love. It's the picture of love, sunset. It's the freedom of 1,000 loves. Baby, you should spend my love. It's my love. It's my love. It's the picture of love, sunset. It's the freedom of 1,000 loves. Baby, you should spend my love. Ayan, mga kaibigan, maraming salamat po sa inyo lahat sa pagkain nyo. Tsaga, sa aking boses, thank you talaga. Maraming salamat Maring Altias guys, sa mga pakulay-kulay nga, thank you. May green, may blue, ayan, thank you. May blue. May green, may blue, baka meron din yellow. Yellow, tsaka orange. Ako, Joke Sir lang. Ricky, hindi pa makakapagpalipad, pero maybe soon makakabawi ako sa'yo. Joke lang yan, joke lang yan. Oops. Ayan, Sir Ricky, sige, mag-sit ako para lubos-lubosin ko na since nandito na ako sa taas, pagbibigyan na lang kita, kakanta ako kahit hindi ako singer. Sige, kanta. Wait, magsisit lang ako. Pakpak tayo sa ating Okay. Wait guest lang. singer. Oops. Ang Chinit. TV vlog, ayan. Wag mo na lang ibaba, sir, kasi nanalo ako ng nakaraan ng 100 bananas. There, no more? Ayan. I don't know. Only May 20. Sir Ricky. Ayan. Disclosure naman. Ito tulog. Nanalo ko ng 100 bananas. So, yan, ibibigay daw nila. Oh, wow. Mosikero Channel, mayroon ka na pong jacket, Mosikero Channel. Gabaan ng po yung bahay mo. Sir Ricky, pwede mo ma-drop ulit yung hagdan? Kasi lilipat ako dito sa laptop. Tapos paggamit ko sa bata. Okay, baba mo. Ayan. Mayroon na. May guest singer tayo ngayon mga kaibigan, si Ma'am Janet. Ayan, TV vlog. Antayin na lang po natin na umakyat at para kantahan tayo ng magandang mga awitin. Maraming salamat Mosikero Channel, sir. Mosikero, magbaba lang po ng bahay mo dyan para mapunta na. Migo Ryan Daliba Official, Migo sa dyan, Migo. Wala pa tayo kaan, Migo ba? Sir Bibsi Channel, maraming salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Thank you. Antayin na lang po natin yung ating kaibigan na akyat at sa ikakanta. Awitan tayo ng kanyang mga tinatago-tagong awit. Dito na po siya. And once again, welcome Ma'am Janet Oyan. Ayan, Janet yung vlog. Saglit, sir, ha? Kanta mo na isa para ano. Ready ka na dyan Sampai
I feel like I'm all alone, wondering how, what have I done wrong? Maybe I just missing you all alone. When will you be coming home back to me? Ayan po. Ano ba si, ng bahay? Si Kiro sa akin. There were times I feel like giving up. Haunted by memories I can't give up. Wish that I never leave you go and slip away. Would not be good for you to see when you feel me, see me falling away. Did you hear me? I'm calling out your name. 'Cause I barely have you on. If you need to come home back to me. Padikit po kay Musikero Channel po. Kung nakapin po mga kaibigan, pabisita lang po sa kanyang bahay. Padikit na lang po. Maraming salamat sa lahat na support. Ma'am Estila Campania, bigay sa tao. Mama Mor, Mama Tia, Busing Tinli, Mami Nani, thank you very much sa support. Mami Ibang 2 minutes lang. Sleepless night, 'cause you're not here by my side. Cold as ice, I feel deep down inside. Maybe I'm just missing you all alone. When you be coming home, when you feel me, see me falling away. If you feel me, I'm calling out your name. 'Cause I barely have you on. If you need to come home, it will you be coming home back to me. Ayan. Maraming salamat ha. Maraming salamat sa pag-pincher. Walang naman po Musikero Channel. Tingnan lang po, magpakas lang po sa akin at mabalikan sa ulit ha. Ayun mga kaibigan, magkanta na po si Ma'am Jeannie TV Mix Vlog. Ayan. TV Vlog pala. Maraming salamat. Narinig mo ko, Sir Ricky? Narinig ka, Ma'am Jeannie. Ano ba yung request mo, Sir? Ano po yung request nyo? Yung anong kanta mo, yung itatago na lang. Ay, tatago na lang. Sir lang, talaga ba? Tatago na lang. Yung tago na lang muna, huwag muna i-lathala. Okay. Para makakawin kapag nito. Sir lang. Joke lang. Hey guys, hindi ako singer guys. Pauman niyo yung boses ko. Sige lang, pareho naman tayo. Magaling kayo kakumanta. Kapalat tumulay yung mukha ko. Magaling ka pa nga sumayaw eh.
Wala naman akong kapal-kapal lang meron. Sige, banat. Kung may music ba. Ayan, sir, may music ba? Meron ba music, sir? Yan, okay, sige, banat. Ayan, thank you, Sir Ricky. Yun lang. Okay. Galing-galing naman. Galing-galing naman. Kakawala-wala. Marites pa kayo dyan, mga kaibigan. Kaya may singer pa tayo. Oh my God. Nagpapakain din ako ng baby. Busy ka na? Ay, isa pa. Okay lang. Sundan mo na dyan. Destiny daw, Destiny. So, guys. Destiny. Okay. Ang taas-taas naman. Ayan, Ano kung mababa lang bunto ba? Baka meron pa gusto magbigay ng blessings dyan para ka Sir Ricky. Kahit mahirap, sige, gagawin ko na lang to. Ayan, baka meron may bagong rapper. ng blessings. Kabit, may bagong rapper. Ang grabe si LTS Sky Vlogs. Ayan, bagay yan.
So, nakita mo yung destiny mo. Ayan, Idol Ricky Darkila Vlog. Ayan, wala pa kami nakitang destiny. Kayo ba, meron na? Ayan, si Ricky, kamusta ba daw yung destiny mo? Nagka-forever ba kayo? Wala pa eh. Wala pa. Ito, destiny, para sa naghihintay. Nagantay pa ng tamang panahon ba? Ay, dami na Sa ngayon kasi ano pa eh, komplikado pa eh. Joke. Oh my God, dami na tayo niyan. Kaya itatago na lang muna ba? Itatago tapos at the end, baka meron ng destiny, di ba? Stupid love, grabe naman mga request mo, parang rap man ano. Oo, hindi ka naman tayo rap ito. Ay, pagpasensyahan niyo na kayo. Ano lang to, have fun lang guys, have fun. Your first Stay dyan ba is yung the last thing you have to worry about. Ayan. Sige, banat. Homework help, customized to your courses. Ayan, destiny! Para sa ating pag-ibig na hindi pa dumating, tinihintay pa, lang. Covers PH.
Ayun, galing-galing naman pala eh. Naku. Ayan, si Chief. Sa'yo ng lahat. Maganda na, may maganda pang boses. Oh my God. Destiny Alaka. na lang yung kulang. Destiny na lang yung kulang, no? Wala pa sa Ricky. Amiros Thompson, miras sa tayo. Ricky, nalipad ko na yung panalo mo kanina bago ako tulog. Wow, sana all, manalo ulit ako para may palipadan naman ulit. Maraming salamat, Mami Ros. Sa lahat po na pumunta po kayo sa mag-live si Mami Ros, mga kaibigan, na may palaro po siya lagi. Every, ano ba yan? Umaga yun eh. Dito, hindi ko matandaan. Sa mamayang gabi, umaga, hapon yung niya, yung games niya. Dikitan niyo po yan, si Mami Ros Thompson po mga kaibigan, may mga pag-games po yan. Ayan po siya. Yung menu po yan, yung Ros Thompson. May mga pag-games po yan. Mananalo po kayo dyan. Destiny nila lang kulang. Isa pa daw, Ma'am Jeanette. Isa pa daw. Ano yun? Sige, maraming salamat, Ma'am Chipa. Lang agenda abiro na yan. Since nandito pa ako, nagpapakain para baby, so yan, pwede pa ako makapag-kanta-kanta ka saglit. Wow, sana all. Ayan, mga request pa kayo dyan, mga kaibigan. Hanggang, nandiyan po yung ating kasi minsan lang ako para maiba naman, lagi, nakakasawa naman ako kumakanta, maganda maiba naman kumanta ba, para hindi na kayo masawa. Mag-request na kayo dyan. Ayan, basta salamat ko na lang din po sa iyo. Sa lahat-lahat. Ayan. Ayan, sa lahat po na nandyan, mega love shout out ko. Ayan, si Bonnie Mix Channel, Rustong Sin, ayan, thank you so much. Ayan, thank you din sa pagmahal nyo ka, Sir Ricky. Ang bait-bait nito. Hindi rin nagbabago. Pagtulog eh. Ayan. Ano ba yung request mo sa Ricky? Sige na. Ano ba yung request ko? Nakalimutan ko na eh. Ayan, yung premiere ni RDA, pakisupport naman guys. Lahat po dyan Premiere na ba yan? Magkipaglablaban na lang po kayo sa isa't isa. Ayan, magtutulong-tulungan na lang po tayo sa ating mga channel. Ayan. Right? Ano ba yung request mo? Yung mga request na dyan, ilabas mo muna dyan. Wala akong alam sa request. Yan lang alam ko rin, itatago na lang eh. Itatago? Ay, itatago na lang talaga. Bakit ba? Hindi mo ba yan ma-express? Mas mabuti rin naman. Hindi ko masabi. Kailangan din natin i-express. Ano na lang, yung nagmamahal kahit bawal. Nagmamahal kahit bawal? Oo. Tingnan, parang hindi ako marunong yan. Try ko. Nagmamahal kahit ito'y bawal. Ganyan. Ay, hindi ako marunong. Mia sa Inday Stilat Inday Lee from Mami Ros Thompson. Ayan, Yormi. Ayan po mga kaibigan, napatusok muna sa premiere ni RDE. 48 minutes po ito mga kaibigan. At ang hirap na lang kaya. Taas naman to, di ko kaya. Kanta pa mga dalawang kanta, mag-ina tayo. Sige. Ano ba yun? Ano, sir? Kanta ka lang yung pinakamalupit mong kanta ba? Wala akong pinakamalupit na kanta. Pero i-try ko na lang ito. At ang hirap daw. Sige. Or paubayan na lang kaya. Ayun po, patusok po kay Mami Ros Thompson po mga kaibigan. May pag-ins po yan siya lagi, si Mami Ros Thompson. Ayan po, nakababawing bahay niya mga kaibigan. Punta kayo dyan at saka manalo din po kayo dyan. Basta galingan nyo lang po. Mami Ros Thompson. Promote ka po Ma'am Rose Thompson para baka may... Ayan yung link. Andyan yung link niya, Ma'am Jeanette. Yung link niya nandyan. I-try ko lang po guys. Please, slowly. Don't skip if you see blood when you brush. The domino effect of gum disease may have started. Help stop it with Paradise. Ito. Lapis na sa kayo. At ang hirap. At ang hirap na itago sa Ricky. Cover speech. Huwag mo talagang itago sa Ricky kasi ang hirap. Lagan mo palabas yan. Paano mo makikita yung destiny mo? Kung itatago mo na lang yan. Lalagay ng kolorete.
sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na. Tingin sa'yo bang mga ngiti para di halata, damdamin ko'y pinipili sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ang aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin? Nabulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap magpapanggap pa ba na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ang aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Saan ba ako nagkamali? Di ko maintindihan kung sino pang mamahal siya bang naiiwan, siya bang naiiwan. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Ayan, thank you, Sir Ricky. Ayan, tapos na yata. Ayan, paki-views naman daw, patamsak daw sa premiere ni Chief D. PBSO. Ayan. Ayan, ang galing-galing talaga ni Ma'am Janet ba? Naku, Diyos ko. Saan ba Isa pa, ba ma'am. yan? Isa pa. Isa pa para mag-ina tayo. Para mag-in tayo. Ano ba yung last ano? Last song ni Ma'am Janet. Miss Janet na ngayon kasi wala nang Miss. Sa mga binata pa po dyan, mga kaibigan, dito po si Miss Janet TV Vlog. Mga kaibigan, dikitan nyo na po yan. Huwag na po yung lubayan yan kasi single na ngayon yan. Yes, sana all single. Kung ako lang single ligawan ko na to. Joke. Ligawan lang, walang ano. Hindi ko na papalagpasin ito mga kaibigan. Ayan si paring ito si paring Nightbot. Paring Nightbot. Ayan na Dalaga na yan. Si ma'am. Yan Oh my God. Sana all single. Ako lang binata, ewan ko lang. Ayan si Ran Kalog official. Mega love shout out. Ayan, magmamahalan lang tayo. Walang pag-ibigan.
Tawag-tawa ka. Anong kanta ang maganda? Grabe naman premiere mo shit, 10 days pa. Tingnan ko nga, hindi ako marunong masyado nito. Abuti mo yata Pero ng 1 million tong contact mo. So, para sa'yo, Sir Ricky, at sa lahat nandyan, salamat. Hindi ako masyado marunong kumanta. Pero kakatay ko. So, pasalamat na sa'yo. Thank you. At sa lahat na nandyan, nakasupport ng Sir Ricky, salamat. Nais kong malaman mo, kay bahagi na ng buhay ko. Kung may huling sasabihin, nais kong sambitin, lagyan na ng kulay ang mundo. Kasama kitang lumuha. Dahil sa'yo ako'y may pag-asa. At ang ito'y para sa'yo. At kung maubos ng tinig, di magsisisi. Dahil iyong narinig wala sa labi ko. Salamat, salamat, sana'y iyong marinig ko kung damdamin. Ikaw ay mahalaga sa akin, ang awitin ko'y iyong dindig. At kung marinig ang panalangin, lagi kang naroon, humihiling ng pagkakataon. Nasabi ko sa'yo ng harapan, kung gaano kita kailangan. Ang awitin ko'y para sa'yo. At kung maubos ang tinig, di magsisisi. At ang iyong wala sa labi ko. Salamat, salamat, ito na ang pagkakataon. Walang masasayang na panahon. Mananatili ka sa para sa'yo ako'y lalaban. Ako'y lalaban. Ako'y para sa'yo. At kung maubos
Maraming salamat talaga, Ma'am Ginita, sa iyong magandang boses. Salamat at inalayan mo kami ng magandang kanta. Yan, thank you Maraming salamat talaga. Ate Ricky. Kasi yun nga, sabi ko, ikaw po yung nag-iinhan sa akin before na mag-YT. And yan, hindi ako makakarating dito kung hindi dahil din sa inyo, nila Ate Christine, nila Kuya Ace, kayo talaga yung nag-iinhan sa akin na mag-YT. So, ayan. Nilagpasan mo na kami. Ayan, hindi rin naman ako nagbabago. Kahit saan man ako, ganun pa rin naman ako. Kung paano mo ako nakilala. Dati kami yung naging ganyan sa iyo. Dati ngayon, nilalagpasan mo na kami. Hindi ko naman talaga. Di ba? Ganun talaga, basta magmasipag ka lang. Kaya yung mga sinabi mo sa akin, tanda ko pa sila. Okay, ano lang, ano ka lang, mag-video, magsipag ka lang magla-live, wag kang maging tamad. Yun yung lagi mong sinasabi sa akin. And now, I'm here. At kung ano man yung narating ko, ayan, nagpapasalamat din ako sa inyo. Kahit ngayon lang ako nakasupport sa iyo, nakaakyat for how many months, naging year na. Ayan, pero ito, nilubos-lubos ko na sa iyo kasi minsan lang talaga ako makakadalo, di ba? So, ayan, maraming salamat. At babawi ako sa iyo kasi ngayon parang yung mga maggalamay ko, parang busy yata. So, sa susunod, magpapasalamat at babawi ako ulit sa iyo. Maraming salamat ha. Sana next time ulit. Pag may time. Yes, pag may time, yan. Lagi naman tayo. Yan, sa lahat po na nandyan, maraming salamat po. Althea Sky Vlogs, thank you so much. Bill Rodora, at Milan Camino, thank you so much po sa lahat na nandyan. Nagbi-BG. Maraming salamat sa inyong support na pinapakita ko si Ricky Barkila Vlog. At sa lahat na nandito, mga co-host, maraming salamat po. Thank you so much, and God bless po for everyone. And hope God will guide us and protect us wherever we are. And also to you, Sir Ricky, God be glory, and God will guide you always. Wherever we are, hopefully, God always be with us. Ayan. Thank you so much po. Ayan. Thank you, sir. Bye-bye. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat, Mama Ginit, sa iyong napakagandang mensahe sa ating mga mahal na kaibigan. Maraming salamat. Ingat ka lagi. God bless din sa iyo. Okay po. Maglaglag po ako. Thank you ulit. Mga kaibigan, mag-in na po tayo mga kaibigan. Nakadalang oras na po tayo. Maraming salamat po sa lahat ng andito ngayon sa aking live. Maraming salamat sa lahat na walang sawang suporta niyo po sa akin na live. Ako po ngayon ay mapalad dahil mayroong kaibigan na dati hanggang ngayon ay pumasok sa aking live na tumanta. Maraming salamat. Sa aking mga co-host, kay Ma'am Grace Channel, kay DJ Heart, kay I'm Junior Nalaba, at kay Chief of the BSO, at kay Ma'am Ginit TV Vlog. Maraming salamat po sa inyo lahat. Saka sa aking mga kaibigan na walang sawang sumusuporta sa aking channel, sa live ko. Maraming salamat po sa inyo lahat na mga kaibigan. God bless po sa inyo lahat. Sa Team Spread Love Family, thank you sa inyong sulit na suporta. Maraming salamat po. Sana po ay magtulungan lang po tayo at magsuportahan po tayo para lahat naman po tayo ay angat mga kaibigan. Thank you. Ingatan po lagi natin ating mga sarili mga kaibigan dahil yan po ating kayamanan. God bless po sa inyo lahat. Ako po ay magpapaalam na muli. Sana sa ating susunod na live ay nandiyan pa rin po kayo. Maraming salamat po mga kaibigan. Thank you. Kayo, idol, baka sila daw idol ni Jart. Ma'am Grace. Yan, mag-ina tayo Idol, mag-ina ko idol ni Jart. Salamat sa support mga idol sa palipad mo sa pag-share ng blessing. Thank you.